Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike, Mr. Typhoon Padua, nagbabalik sa ating tropical cyclone update sa bagyong si Francisco at ngayon Gardo. But itong si Gardo, exit ka agad sa ating Philippine Air Responsibility at mabilis na namamatay na. Okay? At ito ay para sa ngayong biyernes ng gabi, Hunyo 26, 2026. Tagalog version po ito. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, Aboy Tis Power, at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Leno Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabi Bordado. Well, mukhang nakalabas na sa ating bansa sa Philippine Air Responsibility ang bagyong si Francisco at yung saglit na bagyong si Gardo. Okay, saling pusa, napakaliit, midget size na system. At ngayon, mabilis rin na natutunaw. Nandyan pa rin yung ulap ni Francisco malapit sa Northern Ryukyus, but wala na po ito sa PAR. Yung influence nila sa habagat, unti-unti nang humihina. But for the next 1 to 2 weeks, pagpasok ng Hulyo, mukhang meron pa tayong isa o dalawang tropical cyclones na dapat pantayan. Unahin natin itong dito sa may east ng ating bansa na baka sa katapusan ng Hunyo, which is Monday o Tuesday, baka meron tayong aktibong LPA na dumaan po ng Samar, Bicol at Southern Tagalog provinces. Magbibigay po itong malalakas na ulan. Pasalamat tayo, mabilis lang itong system na ito, but may malaki ang probability kung gagamitin natin yung European model na baka maging isang tropical depression, but still nasa 50-50 ang chance mag-develop ito. So most likely, it could become a low pressure lamang. So babantayin po natin. So ito yung ating fast animation para makita ninyo kung nasaan yung mga weather systems as of now. Dito po sa Western Pacific, buong Western Pacific po ito hanggang sa may international dateline mula sa Vietnam, Pilipinas, Guam at dito sa may international dateline. At napapansin ninyo yung mga natitirang kaulapan ng bagyong si Francisco. Ayan po. Nandyan pa rin yung low-level circulation niya, parang ghostly figure. Dumadaan din sa may northern part ng Ryukyus, patungo dito sa may offshore areas ng Japan. So dito siya dadaan for the next 24 hours. Ang bilis po ng takbo niya kasi nakakabit na po siya sa westerlies. Pasok na siya doon sa frontal system. At nasaan si Gardo? Ito na po si Gardo, baka makita ninyo. Palitan lang yung ating color. Dito po siya yan, oh. Ayan na siya dito. Ayan, dito na siya. Actually, nalusaw na po siya eh. Yung kanyang hangin kanina, 100 kph na yun. Pagdating niya dito, mukhang 65 kph na lang. Minimal tropical storm. Baka nalusaw na po dun sa frontal system. At nandito naman po itong si Mr. Francisco. I mean, Tropical Storm Francisco. Okay? So ito yung twin cyclone na munti ka na magkaroon ng Fujiwara effect o yung pagsasanib ng mahinang bagyo sa malakas na bagyo. Kaya lang pareho silang mahina at nag-absorb po dito sa frontal system na mabilis na kumikilos sa may bahagi po ng Japan. Kaya yung influensya niya dito sa may habagat, hinto na dito ang habagat sa may West Philippine Sea, baka humina na po ito. Yung mga pag-ulan sa western sections ng Luzon ay unti-unti na pong hina. Samantalang ibang bagay ng ating bansa, apektado pa rin ng mga localized thunderstorms hapon gabi. Dito sa Bicol, mukhang maswerte tayo kahapon at the other day, wala tayong experience sa mga thunderstorm activity. Dito po tayo sa labas ng ating bansa. Meron ditong LPA na binabantayan natin. Ayan po yung ulap niyan, maliit na yan. Dito po mag-form si LPA. Probably magiging 96W po ito. Okay? And then meron pa po dito si 95W somewhere here. Dito babantayan natin kasi ito si 95W mukhang magiging malakas na bagyo at dito siya dadaan sa area na yan. Either here or dito sa area na ito. Yan po ang tracking yan. Actually, papunta dito sa may Tokyo. So yan ang mga potential tracks. Itong si LPA 95W which is set to form July 1 hanggang July 8 o 9 na yan. So sa tracking nitong malayong bagyo na posibleng maging category 4 o super typhoon,
ligtas po tayo niyan. Kaya lang, siyempre, ilayan ang habagat niyan kung especially punta tayo sa wet phase. So, more enhanced convection, more rainfall. Ngayon, itong concern natin, itong nandito sa may baba, this one. Kasi ito, ang forecast nito, ay dito siya dadaan. Labas dito. European model lang ang nagpapakita na magde-develop siya. Google DeepMind, hindi masyado, not keen enough na hindi papadevelop siya. But again, kung hindi man siya maging bagyo, kahit LPA yan, magbibigay po yung malalakas sa ulan dito sa may Visayas at Kabikulan. Particularly Masbate. Pagkita natin sa inyo mamaya ang rain forecast nitong ECMWF dito sa bagong LPA, soon to be 96W, invest. So yan ang babantay natin for the next 3 days kasi malapit na yan. Hopefully hindi po siya magbigay ng grabeng ulan. Yung tama lang para sa mga farmers kasi kailangan ng mga farmlands natin yan. Kung hindi, makukulangan tayo ng mga food supply. Mga gulay na kailangan natin from day-to-day cooking. So ito yung zoom in satellite animation naman mula sa Windy at nakita niyo yung pag-stationary itong bagat dito dahil po wala nang influensya itong dalawang twin cyclones na lumabas ng ating bansa, si Gardo at si Francisco. Okay? At ayan po, mukhang cloudy conditions, thunderstorms, ang inaasahan po sa Visayas at Mindanao, Bicol, dry conditions pa rin but may posibilidad na may mga thunderstorms po tayo na yung Sabadong hapon. Alam natin may mga graduation activities. So, magdala lamang ng payong, kapote, at mag-ingat po sa mga kidlat. So, ito yung LPA na potential maging 96W. Ang Japan Meteorological Agency ay ginawa na rin itong LPA. So, nandito po siya sa may area po ng east of Yap. Nandyan po siya. So, ito yung obserbahan natin for the next few days. Bilisan na natin. Ito yung track ni Francisco. 65 kph na lamang. So, dyan po siya dadaan sa may area po ng offshore areas ng Southern Japan. For the next 24 hours, malapit mo po siya sa Tokyo. So, magbibigay po dyan mga thunderstorms, mga pag-ulan, heavy rains across the 3 major islands of Japan from Kyushu, Shikoku hanggang Honshu. Okay? Higos, ganun din po. Although mauuna si Higos kasi dito siya nag-form sa rightmost part, nasa leftmost part si Francisco. So, parang last si Francisco na dadaan. So, mauuna muna ito within the next 12 hours. Tapos itong si Francisco naman for the next 24 hours. Ayan. Dito 24 hours, dito na. So, 12 hours for to go dito yan. Now, ito naman po ang mga forecast models. Unahin natin ang American model for the next 5 days. So, hindi keen enough na i-develop itong si LPA soon to be 96W kung i-upgrade po yan bilang isang LPA ng US. So, hanggang July 2, walang pinapakitang development ito. Pero dito, typhoon na po siya. So, yan yung 5-day forecast. Okay? Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. And kung more than 5 days, up to 14 days, yan po ang tracking nitong bagyo. Yung malakas na bagyo na pwede maging super typhoon. Dadaan ng north of Guam patungo sa southern islands of Japan hanggang July 11, which is still highly uncertain. Pwede pang magbago ang tracking. Kasi pag more than 5 days, ang forecast na until 14 days, very low probability, very high uncertainty. At ito naman po, itong kasunod, baka may mag-form na naman sa east of Guam. So, napapansin ninyo lahat ng mga bagyo dito na yung form. Hindi dito sa Pilipinas dahil po sa ongoing El Nino. Now, European model. Ito po yung tracking niya. Sa European model, yan naman yung LPA. Talagang yung pinapadevelop niya bilang isang active LPA or weak tropical depression. Sa last day of the month of June, which will be on Tuesday, or 3 days from now, dadaan po itong LPA sa may Kabikulan. So, expect heavy rainfall na siguro mga ilang oras lang yan, dadaan lang yan. And then, pagdating ng July 1st, nasa West Philippines na po siya bilang isang small or mid-jet tropical storm. ECMWF lang po yan. So, tingnan natin kung matutuloy. But most likely, LPA lang po yan. And then, ito yung bagyo sa likod.
Kung i-forward natin ng 6 to 14 days forecast din ng European model, which is highly uncertain, same din sa American model, isang malakas na typhoon o super typhoon patungo sa Japan. So mukhang landfall sa may Tokyo area. And then meron pa dito. Anyway, papasok na tayo sa peak months ng mga bagyo. July kasi ang peak months. At peak month, I mean. And marami mga bagyo nag-form. So malaman natin gaano kalakas ang habagat niyan. Yung impact sa Pilipinas. Okay, and then ang Google DeepMind, so ito yung bagyong Higos at Mikala o Francisco Gardo. Yan, for the next 24 hours, wala na po siya. Now, dito na tayo sa Pilipinas. Yung mga dots na yan po ang ensemble ng Google AI DeepMind. Now, yung bagyo dito, I mean yung LPA dito sa may east ng ating bansa, dalawa lang po yan na points. Samantala, itong dito sa may Marshall Islands, iyan talaga. Magbabayolet po siya. So, the more closer ang mga circles with each other, the more higher is the probability. So, yung forecast for the next 3 to 4 days ay medyo mataas lang ang probability. But, July 5 hanggang July 11, disperse na po siya. So, ibig sabihin, pabagsak ang probability at pataas ang uncertainty. Kung iisahin natin yan, i-plot natin individually, ito yung si LPA soon to be 96W, dalawa lang sila. So, hindi nag-agree dito ang Google DeepMind. But tingnan natin kung magde-develop po siya. Okay. Samantala yung isa, si 95W, talagang aggressive. Itong model na ito. Google DeepMind AI model, yan po, maging category 4, pagdaan po malapit sa north of Guam. At walang landfall sa Pilipinas. Ang tracking niya, similar doon sa mga nakakaang mga malalakas na bagyo. Okay? So, magiging problema ng Pilipinas ang habagat. But pag malayo naman ang system at mabilis yung takbo, wala na masyadong epekto naman yan. Mga ulan, hapon-hapon, on and off, panandilian, tapos lalabas naman yung haring araw. Ang problema kasi sa mga bagyo, kapag naglalandfall sa Northern Luzon, talagang grabing hatak ng habagat. Baha na naman yun sa Metro Manila, Western Luzon, okay mga stationary ng mga systems dito sa North Philippine Sea, yan ang problema. At lalo na pag wet phase ng Madden Julian Oscillation, which we are moving into for the next 2 weeks. So ito yung forecast ng ulan, 3 hourly rainfall. So nakita nyo sa hapon-hapon, grabing ulan sa buong Pilipinas, isolated, hit or miss. And then sa linggo, ayan na po yung LPA. Sa linggo ng hapon, dyan mga thunderstorms. Monday, yan, ulan. Yan yung mga malalakas sa ulan sa may Samar, Leyte. 50 to 100 millimeters. Yan na po yung maliit na bagyo na LPA na si soon to be 96W. So papulan na rin sa Masbate sa last day of June. Sa Bicol region din, may mga scattered rain showers and thunderstorms. And then Mindoro, mukhang magkakaroon ng malalakas na ulan of more than 100 millimeters. Okay? Actually, dito yung ulan na grabe. Tingnan niyo. More than 100.9 millimeters ang 3-hourly rain. Talagang kukos din yan mga sudden flash floods. Pagbaha ng biglaan. Then Metro Manila, July 1 and 2, wala na po yan. Pero yung habagat, patuloy sa may Mimaropa at Western Visayas. So, yan ang European model, okay? So, 50-50 pa ang probability niyan. Sa 24-hour rainfall accumulation, expect ngayong Sabado, thunderstorms sa ating bansa. Ito yung ulap ng dating habagat. Sunday, wala na po siya. But still, may mga thunderstorms sa buong bansa. Monday, yan po. Ito na po yung low pressure. Ito na po yung low pressure area na posibleng mag-form. At posibleng maging minimal tropical depression kung matuloy. June 30, mapulan po sa may Samar, Leyte, and Masbate. And then, July 1 and 2, paglabas ng system dito sa may West Philippine Sea, most likely ito na po yung habagat. Grabing ulan. 50 to 100 millimeters across Palawan, Calamian Group, Occidental Mindoro, Western Visayas, and
western parts ng Negros Island region. Kasama din po ang Boracay, Romblon, Masbate, Western Camarines Sur, Pasarao Balatan included, Western Albay, at Sorsogon. So yan ang epekto ng habagat sa July 1 and 2. Kung matutuloy yung system, tatawid ng Bicol hanggang Southern Tagalog. So we will monitor that ngayong weekend. Pagbalik natin na yung Sunday, may bagong update tayo. Pasensya na, medyo makati ang ating lalamunan. Kaya ilang ako na tayong 4 days, 4 hours lang pagtulog. Pasensya na po, okay? So, ito naman yung waves. Mananatili pong okay naman, up to a meter dito. Kaya lang dito, umabot ng more than 1 meter. So, rough seas pa rin ito sa mga maliit na sasakyan pang dagat. Yung inland waters ng ating bansa na yung Sabado ay mananatiling kalmado. Hanggang very light wave heights of 0.5 meter. Now, for the next 5 days, lalo na dito sa last day of the month of June, ito na po yung LPA. Magbibigay po ito ng more than 2 meters na wave heights dito sa may east ng Kabikulan, coastal waters ng Catanduanes. Okay, and then on July 1 and 2, nakikita nyo dito, ito yung up to 2 meters dahil sa konting northeasterly wind flow dito. Sa mga weather systems, dito naman sa may West Philippine Sea, yan po. Malakas ang habagat na yung July 2 and 3. Pwede umabot po ng 3 metro dito ang alon dahil po sa habagat. Pwedeng naka-influensya yung LPA sa may West Philippine Sea. July 3. So yan po ang ating forecast. Yung mga nasa West Philippine Sea last days of June, expect nandyan pa yung habagat. Lalo na kung matuloy yung LPA. So please take all necessary precautions. Huwag mo na pumalaot. Makinig sa mga gale warnings mula sa Pag-asa. Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center. Valid for the next 2 to 3 weeks. Week 2, valid July 1st to July 7. Ang Pilipinas will have more than 40% of above average by tropical cyclone formation. Also, more than 80% of above average rainfall dahil po sa habagat. And then, east ng Guam, meron pang more than 25% ng tropical cyclone formation. So, week 3, July 8 to July 14, yan, meron pa rin mataas na probability. At nakikita natin dito, lalo na sa may east of Guam, sa may Marshall Islands, more than 60% of a tropical cyclone formation. So, sunod-sunod dyan sa area na yan, ang mga formation, lalo-lalo na meron tayong Super El Nino na impending. Okay? And then, more than 80% din yung above average rainfall dito dahil sa ulan at wet phase ng Mother Julian Oscillation. Now, sa Pag-asa, Tropical Cyclone Threat Potential issued June 24th, 8 p.m. Ito po si Francisco. Yan po si Higos. First week, June 25 to July 1st. Left and right ng Pilipinas, meron tayong low probability of LPA here. West of Luzon, east of Luzon, low to medium chance of a tropical cyclone, tropical low pressure area, okay, within PAR. Week 2, July 2 to July 8, low to medium chances of a tropical cyclone formation over West Philippine Sea, malapit sa Hainan Island, at dito po sa may Batanes, Taiwan area, low to medium chance of a tropical cyclone formation. At dito naman po sa labas ng ating bansa, July 2 to 8, ito na yan si likely 95W, but ang formation niya is low probability pa rin. So baka mag-update ito sa Monday, paglabas ng Pag-asa ng pinaka-latest systems na yan. Modern Julian Oscillation, tapos na po ang ating dry phase. Pupunta na tayo sa wet phase. So ito yung latest June 26 to July 10. Mukhang yan, sa buong Western Pacific, dito sa area na ito ay mukhang papunta dyan ang wet phase. So expect more cloudiness, more tropical cyclone formation sa may Western Pacific, east of our country. Okay? Ang Pilipinas kasi ay banda nandito yan. Dito ang Philippines. So, talagang nandyan yung wet phase. Mag-prepare na rin po tayo. So, yan po. Kita ninyo, na-absorb ng dagat yung outgoing long wave radiation. So, a sign na tataas po ang
mga weather systems, mga ulap po yan na-absorb. Now, dito naman po yung European model, MJO, same din. Okay, yung kanyang running, pa ganito din. Although mas malapit sa circle. Ang Bureau of Meteorology, medyo malakas. So, initial, dito siya. So, June 29, July 4, hanggang July 14 sa Western Pacific. So, yun na yun. Sa 95W, mag-form. So, yan muna po ang pinaka-latest natin. Bantayin natin ang mga next tropical cyclone formation. Hopefully, hindi po magtama ng ating bansa. Medyo good naman po ang balita. Except po yung ECMWF, ayaw natin mag-develop yun. But mukhang magkakaroon tayo ng LPA na tatawid po ng Southern Luzon at Southern Tagalog provinces, Metro Manila, Bicol. So, expect may mga rainfall tayo kung matutuloy yung LPA. Okay, so ito ulit si Mike, Mr. Typhoon Padua. Magkita ulit tayo ngayong weekend for another update. Most likely ngayong linggo, may latest na tayo dun sa potential na LPA. Most likely maging 96W sa may east of Mindanao. And then yung isa pa, yun ang medyo malakas, malaki. Tatawid lang ng Western Pacific without any direct threat sa ating bansa. Ang problema natin yung habagat. Kung mabilis yung takbo noon sa 95W, kahit maging super typhoon siya, mabilis din yung pagdaan ng habagat sa atin. Mostly on and off lang yung mga rainfall, hindi grabe except pag stationary po siya sa may North Philippine Sea. That's another problem to deal. So as of now, okay lang tayo, chillax, at we will keep you updated in the coming days. Ito si Mr. Mike, Mr. Typhoon Padua, kita kits. At mag-iingat po tayo lagi. Be #weatherwiser, typhoonwiser. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.